The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayon ng araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Ay, magandang hapon sa iyo, partner. Yes, Welcome partner. back. Eto, medyo may konting pause pa, partner, pero go lang. Kuwan lang ang katapat niyan, partner. Luya. Ayan. At magandang hapon rin po mga kaibigan sa mga masugid na taga-subaybay ng palatuntunang ito. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Eto, partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang college student ng Pulangi Community College, partner, ang humihingi ng tulong sa ating programa. Taong 2021 daw kasi ng pagtangkan umano siyang galawin ng kanilang assistant administrator. At ngayon ay kalat na raw sa buong eskwelahan na may nangyari sa kanilang dalawa. At ang pasimuno raw partner nito ay ang kanilang assistant administrator. Iminarites pa na may nangyari. Yes, partner. Kasama natin ngayon sa ating studio si alias Roy. Magandang hapon sa iyo, Roy. Magandang hapon po. Roy, maaari mo bang ikwento sa amin kung paano ka minulestya or planong muunti ka ng galawin ng assistant administrator ng inyong paaralan? Dati po kasi ako nakatira po sa isa po sa mga guro po na isa po sa mga guro dun sa paaralang pinapasukan ko, and lagi din po ako nasa school kasi lagi po akong sinasama kasi that time po wala pang face to face. Tapos nung araw pong nangyari yon, actually order po sa akin ng teacher na tinitiran ko na dun po muna daw manatili sa school kasi daw po samahan ko nga po yung yung sinasabi ko po na Assistant administrator. opo. So, ibig sabihin nito, Roy, ikaw ay pansamantala or nakikitira ka sa mga empleyado ng eskwelahan. Opo, kasi independent student po ako, wala din po akong parents. Elementary pa lang po ako na wala na po ako ng mga magulang. Opo, so isa kang ulilang lubos, Roy. Yes po. Opo. Makasingit lang ako, partner. Sige, partner. Yung bang tinitirhan mo na sabi mo, teacher mo, babae, lalaki? Actually, babae po. Okay. Yung administrator, babae, lalaki? Yung admin po ng babae po. Hindi, yung assistant, Yung assistant inirect lang. admin. Gay po. So isa yun. siyang gay partner. Kaya ko yan natanong, partner, kasi lalaki itong si Roy. Kasi usually, baga, partner, ang mga dinudulog na gagalawin, babae. Okay. So, ngayon na naiiyak si Roy habang kinikwento sa atin itong mga nangyari sa kanya. Ilang taon ka na doon, Roy, nung ginawa sa'yo ng iyong assistant administrator? Actually, 21 years old po ako that time. Then, mahirap din po kalimutan kasi nung araw po nangyari yun is birthday ko po mismo. September 26 po. School year 2021 po. First year po ako, pero ngayon third year na po ako. So, parang Na-trauma. hindi mo nakakalimutan yon dahil birthday mo nung Opo. araw na yon. Yes So, po. parang masamang regalo ito na nangyari sa'yo. Yes po. Anong pangalan nitong assistant administrator na binabanggit natin, Roy? Actually, ang pangalan niya po, Nestor Salminaw po. Nestor Salminaw. Salminaw po. Salminaw. Yes po. Bukod po kasi doon sa nangyari, parang nagkakalat pa din sa school na nagpa-blowjob daw po ako sa kanya. Ayun, umirit pa daw po ako ng isa, which is iba po sa totoong nangyari. Kasi ang nangyari lang naman po, pinipilit niya po ako makipagtalik sa kanya sa loob ng office, pero hindi naman po ako pumayag. Pero yung nagiging kwento niya po, na nagpa-blowjob ako, tapos nirit pa daw po ako ng isa, which is hindi na okay sa akin kasi bilang isang estudyante, feeling ko ako na po yung napapahiya. So, ang sinasabi mo ngayon, Roy, ay Walang nangyari. walang nangyayari pero pinilit ka niya na gawin yung binabanggit mong B
BJ. BJ, and ang totoo nito, hindi mo naman talaga sinunod yung gusto niya. Wala naman po kasi hindi niya naman po ako napilit. Kasi that time po, sa loob ng office, pilit niya pong pinapasok yung dalawang kamay niya sa underwear ko. Tapos, So sa mismong opisina niya, etong plano niyang gawin itong kabasusan na to sa'yo. opo, wala po kasi yung ibang tao doon. Kasi wala man po bagang face-to-face that time. Tapos, hindi niya naman po ako napipilit. Tapos pilit ko din po. Ang ginawa ko that time, pinasok ko din yung kamay ko sa underwear ko para hindi niya po mawakan yung ano ko. Para matakpan mo yung Opo. sa'yo. Wait lang, Roy. Bakit naandun ka sa opisinang yon? Kasi nga po, that time din, nag-order din sa akin yung teacher na tinutuluyan ko dati na doon muna daw po manatili sa school kasi daw po, samahan daw po si Sir Ernesty po. So samahan itong si Sir Neto. Bakit naman kailangan samahan itong si Sir? Hindi ko rin po alam. So basta sinunod mo lang itong order sa'yo nitong Yung dati ko pong tinutuluyan. dati mong tinutuluyan, Malay mo teacher. partner, sinabihan ni assistant admin yung teacher. Teacher, dito mo muna sa akin yung kwan mo kasi medyo wala akong kasama. Oo. Bukod sa araw na yon, Roy, may sumunod pa ba na gusto kang gawan ng di mabuti nitong assistant administrator na to? Actually, wala na po. Kasi after po nung nangyari yun, hindi na po ako masyadong umiimik. Tsaka din, may nakapansin din po. Kasi yung nasabi ko po na si Sir Ernesty po, close na close ko din po yan dati. Tapos, nung nangyari po yun, bigla na lang po na di ko na yung pinapansin. Din umiiwas din po ako. Tapos, nahalata po yun ng dating guidance. Tapos, lumapit po sa akin yung guidance nung tinanong ako kung okay lang daw po ako. Sabi niya nga sa akin, kilala nga kita, alam ko yung kinikilos mo. Alam ko ngayon nung isang gabi, andito ka ngayon with him. So ibig sabihin, Gabi, partner. Oo. So ibig sabihin, sila mismo merong masamang interpretasyon kung bakit naandun ka nung gabi. Yun din po yung yung baga indirect lang yung approach sa akin ng dating guidance. Pero alam ko po yung pinopoint out niya. Tsaka dun na po ako nag-start na mag-open po din sa dating guidance. Sinabi ko po lahat. So ikaw na mismo yung nag-open sa dating guidance ninyo para yung iniisip nila sa'yo ay makorek. Yes po. Okay. So, nung ginawa sa iyo ito nitong assistant administrator ninyo, ano yung ginawa mo pagkatapos? Inireklamo mo ba siya agad sa inyong pamunuan ng eskwelahan? Anong ginawa mo, Roy? Actually, wala din po akong nagawa kasi that time po kasi yung tinutuluyan kong teacher din, isa sa mga guro din ang pinapasukan kong paaralan bago pa lang po ako. So, ang hirap din para sa akin na magsabi kasi iniisip ko din that time, anytime pwede ako mapalis din paano na yung pag-aaral ko tsaka wala din naman po akong mauuwian. Ayun. Yun. Kasi partner, sabi niya nga, self-supporting At student siya. nakikipanuluyan lang siya Oo. sa isa sa mga teacher Kumbaga, niya. yung pagkain niya, pagpapaaral niya sa sarili niya, nakasalalay doon sa school sa mga teacher. Tama? Okay. Iniisip ko din po kasi that So time, natatakot ka na baka palisin ka anytime? yes po, kasi baka iba po yung maging interpretation sa akin kasi obviously pwede kong ma-involve yung name niya. Okay. Oo. Yung bang- Nababanggit mo, wait lang partner, Oo. nababanggit mo Roy kasi sabi mo, ikunento mo na ito sa inyong dating guidance. Opo. Ano yung naging action ng dating yung guidance? Actually, ganito po yung nangyari kaya bakit ngayon lang na naman po ako nagsalita about dito. Nakapan ko na po yan sa dating guidance. Sabi ko nga po kanina na yung dating guidance yung unang lumapit sa akin kasi tinatanong niya kung okay lang daw ako kasi iba daw yung kinikilos ko. Alam niya may problema daw po ako. Tapos nakapan ko na po sa kanya. Tapos yung mga sumunod pong siguro linggo, mga ilang araw din. Tapos nalaman ko na ang dami na pong nakakaalam. Ang nasabihan ko lang naman po dyan, yung dating guidance and yung mismong taong may gumawa sa akin, yung kumbaga kami tatlo lang naman. So, po sa tingin mo, sino ang nagkalat? Actually, hindi ko rin po alam. Tapos yung dumating po sa point na, kumbaga dati, yung si Sir Nesty lang po yung hindi ko pinapansin. Tapos dumating na po sa point na kahit po yung dating guidance, Hindi mo na rin ko pinapansin. Okay. Matanong ko lang, yung bang tinutuluyan mong teacher, may pamilya rin? Meron po actually na ano din po ako sa kanya kasi matanda na po. Matanda na. Okay. Kanina, nabanggit mo, kasi gabi pala nangyari ito na pagtatangka pagmulis siya sa'yo. Bakit naman gabi? May pasok ba nung gabi na yon o doon nakatira yung assistant administrator sa opisina? Kasi lagi po siyang nasa school, parang katiwala din po. So kasi kahit sa- gabi nandun siya?
po. Kaya gabi nangyari. At birthday mo? Opo. Hindi ba nagyaya mo ng magpainom-inom o dahil birthday mo? Alam ba niya na birthday mo that day? Opo. Wala siyang inihanda doon na Wala siyang serbesa, in-offer wala? na, oh, happy birthday sa'yo. Wala naman. po. Kasi nung nangyari po yun, birthday ko po mismo, yung tinutuluyan ko po kasing teacher, kumbaga, manghilig niya po kapag may tira pong pagkain dun sa kanila. Tapos kumbaga, dinadala niya po sa school para kung sino po yung mga So, doon na pinadala- empleyado, kumbaga, makain din daw. Kasi Pinadala ka ng birthday ko din pagkain? po that time, ang dami din pong pagkain, hindi man mauubos. Kaya pumunta kami ng school, nagdala po kami Pinadala ng nyo? pagkain. Ayun. Okay. Maliban ba sa'yo, may kakilala ka pa ba sa iyong eskwelahan na parehas yung naging karanasan dito kay Assistant Administrator? Actually, wala naman po akong naririnig. So hanggang ngayon ba nandoon pa rin, Assistant Administrator pa rin ito ng eskwelahan? Actually, hindi ko rin po alam kung anong posisyon niya sa school, pero parang katiwala po siya dun Hanggang sa ngayon? school. Yes po. So nandoon siya. Okay, balikan ko lang yung pangyayari sandali ano. So pilit niyang dinadakma. Yes po. Walang nangyari. Wala po. Hindi kasi- niya nadakma. Hindi po. Hanggang saan lang siya umabot? Doon po sa yung pinipilit niya pong ipasok yung kamay niya sa loob ng underwear ko. Ginawa ko po, dumapa po ako. Lumapa ka sa? Sa parang sofa po. Okay. Na kulay puti. Tapos nung nakadapa naman po ako, pumatong po siya sa akin. Ano? Pumatong pa sa'yo? Opo, tapos tinaas niya po yung t-shirt ko, tapos sinalikan niya po yung likod ko. Tanda ko pa po yung suot ko na naka-red po akong shirt, then naka-white po akong Naka-short ka. Ba't hindi ito nga school administrator tumakma, partner? Oo, nakadapa. Oh, pinatungan. Pumatong. Ano pa? Maliban sa inalikalikan yung likod mo, ano pa? Actually, yun lang po. Kasi hindi niya naman na po ako napilit. Then after po nun, Hindi niya nahila yung brief mo? hindi po. Kasi kabado din po ako that time. Tsaka di naman po ako tinatayuan nun. Kasi kabado po talaga Hindi ka? ako. Tinatayuan. Kasi kabado po ako. Tsaka nandidiri po ako. Hindi ka nagsisigaw? Hindi ka ba humingi ng tulong Hindi ng man po. saklolo? Hindi po. Matanong ko lang, Roy, may girlfriend ka ba ngayon? Wala po. Wala. Okay. 2021 pa itong insidente. Bakit ngayon mo lang naisipan na ireklamo? Kasi nga po dati, na-open ko na po sa guidance. So, nangyari po, parang, kumbaga, parang yung in-open ko, parang naging pulutan lang po ako sa school. Kasi nga po, So, ang gusto mo sana instead is po na action baga yung nangyari, Ayan, matulungan parang ka. naging chismis po. Chismis sa eskwela. So hanggang ngayon, pinag-uusapan yan. Hindi ko rin po alam kasi may nag-message din po sa akin na yun siguro nung July na, may 2022 po na, ino-confirm na sa akin kung totoo daw. Kasi daw po, kwento daw po mismo ng taong may gawa sa akin na May nangyari. may nangyari. Tapos ang akin lang po, yung kwento niya may nangyari, which is wala naman Okay. po. Na maliban sa eskwelahan, na i-report mo ba ito sa barangay or sa pulis? Hindi po. Bukod po dun sa, nag-report ako sa eskwelahan po. Then, medyo na ano na din ako kasi hindi po ako nangingi ng update. Wala pong update. So, napilitan na po akong pumunta ng munisipyo po. Yun lang po. Okay. So, ibig sabihin, hanggang doon ka lang sa dating guidance counselor, hanggang doon lang na kwentuhan mo, na reklamuhan mo, po. pero walang nangyari. Wala po. Okay. Tapos ngayon po, kumbaga naglakas loob na din naman po ako magsalita kasi bago na po yung guidance. Bago na. Yes, tapos po nun, nung nangyari po yun, lumapit po din sa akin yun si ano kasi kumbaga yung guidance and si Sir Nasty po, paras ko na po di pinapansin. Tapos paras ko na din pong blinak sa Facebook. Tapos lumapit po sa akin si Sir Nasty, sinabi niya na, ano nga hindi naman daw po siya yung nagkakalat noon. Yung Okay, nangyari yun sa nga ang amin sunod sa kong tanong. office. Paano mo nalaman na siya yung nagkakalat ng kwento? Kasi minsan, ganito po yun. Minsan na din po kasi lagi ako nasa school. Minsan ko din po kasi narinig na pinag-uusapan po ako. Tapos, ayun na po, yung mga sumunod na araw, lumapit po sa akin si Sir Nasty na sinasabi niya na hindi naman daw po siya yung nagkakalat daw po ng kwento, yung nangyari daw po sa amin sa office. Yung dati daw pong guidance. Okay. Matanong ko lang din, bago ba nangyari yung birthday mo na pagtatangka sa'yo, napansin mo na ba na matagal nang may pagnanasa or may kursunada talaga sa'yo itong si Assistant Admin? Actually, hindi ko rin po alam kasi
hindi ko rin po ina-expect na mangyayari yun kasi tinuturing ko na din po siyang parang kapatid ko kasi lagi din po naman ako nasa school din, lagi po ko po siya nakakasama din, gaya po nga nang sabi ko kanina na parang close ko na din po dati, tapos bigla na lang po hindi ko na pinansin after po nung nangyari, kaya kumbaga napansin din po ng dating guidance na mayroong pagbabago nga po sa kinikilos ko. Kailan mo last na nakausap itong si Sir Nesty? Actually, last Monday po, kasi pinag-harap po kami ng dalawa po kasi yung guidance sa amin. Yung pag-harap lang po namin is, ang purpose lang daw po nun is, masabi po namin yung gusto namin sabihin sa bawat isa, kumbaga, wala pong judgment daw na magaganap. Yun So lang walang po. judgment na magaganap. Parang gusto lang marinig ng guidance kung ano ang gusto mong sabihin kay Sir Nesty at si Nesty naman kung anong gustong sabihin sa iyo, Roy. Opo. Ganun lang yun. Okay. So anong nangyari? Wala Yung daw nagharap partner kayo? na action. Nagharap kayo? May action ba? Yun lang po, after po nung pag-usap namin, ako po yung tinanong nila kung ano pa daw plano ko. So sabi ko, ang plano ko, kumbaga, sabi ko, hindi dun mag-i-end pa to. Sabi ko, may next pang paghaharap. Ang gusto ko, andun na po yung mga dapat na andun, especially yung dating guidance. Kasi yung nangyayari po, ang sabi sa akin ng guidance, hindi naman daw po siya yung nagkakalat ng kwento. Yung si Sir Nesty po mismo. Si Sir Nesty naman po, ang sabi niya, yung dating Yung guidance. po, hindi ko na po alam kung sino nagsasabi ng totoo. So ang gusto mong mangyari, pagharapin kayong tatlo at para malaman kung sino yung nagsasabi ng totoo. Yes po, tapos may isa po pong empleyado na nag-chat sa akin, yung kinukonfirm nga kung totoo nga daw po yung nangyari sa akin sa school. Kasi daw po, kwento daw po mismo ni Sir Nesty. Sabi, actually after ngayon nun, kinabukasan alam ko agad kasi kwento niya po mismo daw. Tapos actually nga, ang nagkikwento nagkakalat nun, parehas daw po yung dalawa. Sa iyong paniniwala, Roy, tanong ko, last kong tanong sa iyo, sa iyong paniniwala, sa tingin mo, sino talaga ang nagkakalat nitong ginawa sa iyo ni Sir Nesty? Actually, sa nangyayari po, hindi ko na rin po alam kung sino nagsasabi ng totoo kasi sabi po ng dating guidance, ang nagkakalat daw po, si Sir Nesty daw po mismo. Ang sabi naman po sa akin ni Sir Nesty, yung dating guidance po. Tapos bigla... Anong pangalan nitong dating guidance? Pwede ko pong sabihin. O, babae ba yan? Lalaki? Babae ba Sige, yan? babae po. Sige, mamaya. Matanong na lang namin sa iyo mamaya. Sige. Eto partner, makailang beses din kami mga kaaksyon nakipag-coordinate sa Pulangi Community College para makuha ang kanilang panig, pero ayon sa kanilang school administrator ay hindi sila magbibigay ng pahayag tungkol sa issue ng kanilang assistant administrator. So hindi sila partner So, magbibigay ng pahayag. Sabi ng Pulangi Community College, silensyo sila dyan. Silensyo. Ayan. Okay. Dahil dyan, partner, ilalapit na natin agad ang reklamo ni Roy sa tanggapan ng Commission on Higher Education Regional Office 5. Makakausap natin sa linya ng telepono ang kanilang Education Supervisor 2 ng Gender and Development na si Dr. Jean Salalima Go. Magandang hapon po, Dr. Jean. Magandang hapon sa inyong lahat. Opo, Dr. Jean, napakinggan po natin ito pong nirereklamo ni Roy. Sa mga ganito pong kaso, Doktora, ano po ang pwedeng gawing aksyon ng CHED at ano po ang pwedeng gawin ni alias Roy? Opo, unang-una po lahat, mangangailangan tayo ng buong doon sa kaso ni alias Roy. Mayroon po tayong formal complaint. Kailangan po namin yung mga detalye. Kung maaari po, i-cite po dito name and contact of the complainant and put in contact details and position of the resident. Opo. So, ibig sabihin po nito, Dr. Jean, ibig sabihin po Pa? nito, isa sa ilalim po muna ninyo sa fact-finding committee. Opo. Opo, Bago medyo po choppy. tayo Doktora, pwede po tulog makiayos sa po ng eskwelahan. linya. Medyo choppy po kayo, ma'am. Ay, ito. Opo, para Opo, hindi po okay na po masayang ito. information. Okay na po. Opo, medyo okay na po. Opo, if I may continue, Yes po, ma'am. kailangan po ni alias Roy i-cite ang relevant fact at kung meron pong ebidensya to support the allegation. Samantalang po, kung wala pong submission ng evidence, hindi po sabihin na mag-dismiss po yung complaint niya. And ang ultimo po ay certification or statement of non-forum shopping. Ngayon, kung meron na po tayong na-receive na complaint from alias Roy,
magpapadala po ang SED doon ng fact-finding committee. Unang-una, kailangan po naming malaman, meron bang Committee on Decorum and Investigation, yung inskulahan. Ito po kasi yung nag-handle, nag-resolve, nag-investigate ng tinatawag na gender-based sexual harassment. So ito po ay nababase sa SED Memorandum Order number 3, Series of 2022, na kung saan inaatasan po ang kada eskwelahan na magkaroon ng CODI o Committee on Decorum and Investigation. Opo. So yun po muna ma'am ang ating step 1. So napaka-importante po ang reportorial requirements. Dapat po kung may knowledge about this or mayroong offense na ganito ay dapat po talagang nire-report sa CHED at sa head of institution. Opo. Doktora, pwede po bang matanggal sa serbisyo ito pong assistant administrator kapag po ay napatunayan na ginawa po niya ito kay alias Roy? Opo. Based on CMO 3, Series of 2022, ang mga ganito pong gender sexual harassment ay nakaklassify po sa tatlo. Pwede siyang grave offense, less grave, or light offense. So yung napakinggan ko pong kaso ni AF Roy ay ng admin assistant ng institusyon ay isang grave offense. Opo. Opo. Kasi pumatong. Hindi lang pumatong partner, estudyante versus Hindi, partner. tsaka dinadakma talaga Oo. ni assistant Opo. admin. So meron pong tinatawag na, kung ito po'y mapatunayan, may unwanted touching of the body, grade po yun. Opo. Meron din tinatawag na groping or any advances, whether verbal or physical, that are allowed within 1 sense of personal space and physical safety. Mm-mm. And in public spaces, at yun pong naman ko yung pinapakalat. Kaya lang ang tanong na pinapakalat. So, any unauthorized recording and or sharing of the victim's photos, videos, or maski po informasyon online. Okay. So, yun po dapat ang ma-establish muna. Okay. Ma'am, wala ho bang magiging problema dito sa reklamo ni alias Roy kasi nangyari po ito 2021 pa? Meron pong magiging problema, sir. Opo. So, Section 11 ng CMO 3, specific on liability of school heads, ang isang pangulo po o head ng institusyon shall be responsible for. Kung ito po ay talagang mapatunayan no, hindi ni-report or hindi na-report, maaari pong magkaroon ng accountability for non-implementation of duties under Section 24 of Anti-Sexual Harassment Act of 1995 and Section 22 of Safe Spaces Act. So damay po dito, ma'am. Act on Reported Acts. Damay po. Gender-based sexual harassment. Opo. So damay po dito, ma'am, yung pamunuan mismo ng school na hindi umaksyon at hindi tumugon dito sa ganitong sitwasyon at problema. Kung ating pong investigasyon ay mapatunayan na talagang walang nagawa, ang institusyon ay silang liability Opo. Okay. dito. Hindi Okay. lang po yung sa admin assistant. Okay. Ma'am, importante po itong magiging sunod kong kahilingan sa inyo. Ano ho yung magiging advice ninyo sa mga estudyante na nakikinig ngayon na maaring may kahalintulad na karanasan or nararanasan ngayon sa kanila pong mga eskwelahan? Kasi usong-uso po ito. Kahit sa mga balita sa telebisyon, balita sa dyaryo, nangyayari talaga ito ngayon. Ano po ang magandang gawin ng mga estudyanteng nakararanas ng ganito sa kanila po namang mga professor, guro, or sa mga pamunuan ng kanilang school? Opo, unang-una po ay kailangan po talaga itong wala confirm. So meaning to say, hindi po dapat dapat po itong nire-report. So kami naman po kahit anonymous pa yan or may pangalan, hindi sabihin na hindi na-actionan. So yun po napaka-importante. I-report po sa SED and sa head of the institution. Ayun. So Apo. mag-report agad. Opo, balikan ko lang si Ma'am Jean bago natin bitawan partner. Sige. Ma'am Jean, gusto ko lang po marinig po sa inyo mismo. Ito po bang Pulangi Community College ay wala pong finorward po sa inyo na issue or concern patungkol po dito sa reklamo ni Roy? So wala po kaming masasabing
from the said local college. Opo. Kaso po ni Elias Roy. Opo. Okay. So with that po, Ma'am Jean, Doktora. Sasamahan natin ito si Roy Opo. sa CHED. Doktora, maraming salamat po sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa CHED Regional Office 5. Walang anuman po. Salamat po. Magandang hapon. Okay, magandang hapon. Ayan. Okay. Roy, napakinggan mo itong si Doktora na kung walang ginawang pagre-report sa CHED partner ay Mayroong pananagutan ng pamunan ng eskwelahan at talagang mag-iimbestiga at kailangang imbestigahan ang ganitong pangyayari, Roy. So, Roy, anong masasabi mo ngayon na talagang kailangan mo mag-report sa CHED? Handa ka ba na iparating itong reklamong ito? Actually, handa po ako. May mga teacher din po nagsabi sa akin na pwede daw po ako matanggal sa school. Actually, nag-message nga po ako sa bagong guidance ngayon. Sabi ko na kung yung pagsabi ko po ng naging katotohanan. karanasan ko is yung magiging sanction ko, handa po akong harapin yun. Sabi ko po. Roy, aside ng sinasabi mo na natatakot ka na baka Hindi, anytime partner, patanggal... parang tinatakot siya. Oo. Parang Tinatakot ng- ka ba? Saan galing yung... kanino galing? Sa mga guro ba yung nagsabi sa'yo na bakit tanggalin ka sa school? Hindi naman totally sinabi nang tatanggalin ako. Sabi, parang yung approach lang nila na handa ka ba kahit niya matanggal ka Yun. sa school. Pero parang gano'n na rin, partner. Parang ano lang yun, parang paalala lang sa kanya partner. Okay. Pero So- Roy, tanong ko sa iyo Roy, saan ang gagaling yung lakas ng loob mo para ilabas ito sa social media, ilabas sa publiko, etong naging karanasan mo dyan sa iyong school? Actually, naglakas loob na din po ako magsalita since ang dami na rin po naman nakakaalam. Wala na din naman po akong kailangang itago. So, ibig sabihin, regardless kung matanggal ka sa school, regardless kung ikaw ay Yan, mapasama, ang importante, etong karanasan mo ay maipalabas mo sa publiko at malaman nila na itong karanasan mo ay dapat ay mahinto na dahil hindi tama itong ginawa sa iyo ni Sir. Yes po, nagsabi Ito din ngayon, po Roy. ako. Kung nakikinig yung pamunuan ng Pulangi Community College, kasama na dyan si admin, saka yung mismong administrator at yung mga guro, ano ang mensahe na gusto mong iparating sa kanila? Siguro naman po yung may mga gantong uri ng karanasan, huwag niyo naman po in-invalidate siguro yung feelings ng mga estudyante. Ganito po yung naging karanasan sa loob po mismo ng paaralan. Kasi bilang isang mag-aaral, hindi rin po okay sa amin ng gano'n na parang nawawalan kami ng boses para lang ipaglaban yung karapatan naming mga mag-aaral. So, desidido ka ba na magsampa ng kaso, Roy? Actually, yun din po ang pinaplano ko kasi hindi ko nga po alam kung paano. Hindi mo alam kung paano. So, with that partner, kailangan natin at dapat nating tulungan. Huwag kang itong si mag-alala, Roy. Roy. Sasamahan ka ng team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo para iakyat mismo ang iyong reklamo sa CHED at alalayan ka na ipaglaban ang iyong karapatan at itong nangyari sa iyo ay magkaroon ng hustisya. Opo, maraming salamat. At syempre partner, sa pamunuan naman po ng Pulangi Community College, bukas po ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para po sa inyong panig. Yan. Pwede naman silang magpaliwanag at sumagot. Actually, tinatawagan tinatawagan sila. natin partner, pero bukas pa rin partner ang ating programa para sa kanila. Gaya po ng nasabi kanina ng opisyal ng CHED, sa mga ganito pong, may mga ganitong sitwasyon, may mga ganitong karanasan na estudyante, mag-report kayo agad. Kung hindi ninyo kaya mag-report sa CHED, lumapit kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, sasamahan at aalalayan namin kayo, lalo na kung totoo ang inyong reklamo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang sa Malilipot Albay na madalas sumakit ang ulo, pinaglalaruan daw ng engkanto. Ang kanyang buong kwento, abangan. Mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol, tabang! Ora mismo! Ito partner, isang gina na nakilala ng ating team sa Malilipot Albay ay may hatid na kakaibang kwento. Dahil hindi na raw normal ang madalas na pananakit ng kanyang ulo at pinaniniwalaan niya na pinaglalaruan na siya ng engkanto. Ang buong detalye ng kanyang istorya at kung paano natin siya natulungan, panoorin natin sa kwento ng magandang si Aika Perry. Ano po yung mga matitinding naranasan po ng pagsasakit ng ulo nyo, ma'am? Sobrang sakit lang. Parang lang tainga ko umuugong. Sobrang sakit lang papunta dito sa aking batok. Nung naisipan mo mang magpa-albularyo, ano po sabi ng manggagamot sa inyo? Ayaw daw sa akin umalis kaya matagal talaga. So, sakit na ang ulo ko. Naengkanto lang. Ito ang matagal ng problema ng 76 na taong gulang na si Corazon Isplana na mula sa bayan ng Malilipot, Albay. Kwento ni Nanay Corazon, taong 2022 nang maramdaman niya ang labis na pananakit ng ulo. Ang kanyang paniniwala, isang engkanto ang nasa likod ng kanyang matagal ng sakit. Ilang albularyo na rin ang kanilang pinuntahan para ipatingin ang kanyang kalagayan. Pero ayon sa mga albularyo na kanyang pinuntahan, sadyang malakas ang kapangyarihan ng engkanto na may gawa ng pananakit ng ulo ni Nanay Corazon. Sudong sumata sa ano. Ini mustraw na doang niya. Habang ang anak naman ni Nanay Corazon na si Irene
labis ang pagkabahala nang malaman ang sinabi ng isang albularyo. Dumadating sa point na halos sa bunutan na ng nanay ko yung ulo niya, yung buhok niya, sa sobrang sakit. Dagdag pa ni Irene, sa tuwing susumpungin daw ng pananakit ng ulo ang kanyang ina, ay pakiwari niya ay nasa paligid lang ang engkanto at patuloy na sinusundan ang kanyang ina. Sa tuwing nakikita ko yung paghihirap ng nanay ko, akala namin talaga ay may engkantong nakasunod sa kanya. Kasi yun po talaga ang sabi ng albularyo. Kung ano-anong orasyon na rin daw ang kanilang ginawa para mataboy ang sinasabi ng mga albularyo na engkanto raw ang patuloy na nakasubaybay sa kanyang ina. Ngunit, sa kabila ng lahat ng iyon, ay hindi pa rin nawala ang sakit ni Nanay Corazon. Yun din na albularyo, nagsuggest na din mismo at ng mga kamag-anak namin na ipatingin na daw namin sa doktor. Dahil dito ay naisipan na nilang ipakonsulta sa isang espesyalista si Nanay Corazon. Ayon sa doktor, kailangan isailalim sa CT scan si Nanay Corazon para malaman kung ano ang sanhi ng pananakit ng kanyang ulo. Dito na raw sila nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Doon na po ako lumapit talaga sa Ako Bicol dahil alam kong ang CT scan ay mahal. Bukod sa CT scan, ay tinulungan na rin ng ating programa si Nanay Corazon sa iba pa niyang mga pangangailangang medikal. Laking pasalamat ko at narito po kayo ngayon, handang tumulong sa nanay ko para masuportahan pambili ng food supplement na pinapainom namin sa kanya. Binigyan na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Corazon ng pinansyal na asistensya. Andito po ngayon, Nanay Corazon, Nanay Irene, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang magpaabot po ng tulong pinansyal. Meron din pong ipinabibigay si Congressman Saldico na grocery packs. Sinamahan na rin namin si Irene sa butika para bumili ng gamot ng kanyang ina. Sige po. Diretso po tayo. Afternoon po. So nakakatulong po talaga ito na bumaba yung high blood pressure, tas yung pagsakat ng migraine niya. Ito po, ma'am. Pagkabalik namin sa kanilang tahanan, ay kita na ang saya sa mukha ni Nanay Corazon. Labis din ang kanilang pasasalamat dahil sa kanyang tulong na natanggap mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Papasalamat po ako ulit kay Kong Saldico, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa buong team, Madam, Sir. Salamat po sa inyo. Nawala na rin ang alalahanin ni Nanay Corazon na siya ay naengkanto dahil nalaman na nila ang kanyang tunay na karamdaman. Ay ka-ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan, partner, nabawasan yung sakit ng ulo ni Nanay dahil sinagot na ng Ako Bicol Party List partner, Ako Bicol Tabang Ora mismo, itong gamot partner ni Inabangan Nanay. ko kanina partner kasi may nakita akong albularyo, yung nagsasantiguar. Akala ko nga si Aika Perry na mismo yung nagpalbularyo. Oh, hindi. Sabi ko baka nag-hire na talaga yung Ako Bicol Tabang Ora mismo ng albularyo na taga Santigua. So, Ora mismo. Akala ko si Aika Perry yung taga ano eh. Oo, natakot ako partner nung nakita kong merong
kakaiba doon, Plato. partner, sa plato. Oo, may uling. Oo, tapos, ikaw, partner, naka-experience ka na ba na nung bata ka na sinantigwar ka? Oo. Hindi, nung itong medyo may, ano na ako, may isip na ako. Ang gamit nung albularyo, kamote. Kamote. O na medyo may biyak. Oo. O, tapos? Yung may biyak na kamote, di kamote. Yan ang yan nakakuan sa'yo. Ako naman, partner. Sa yelo. Iba talaga. Okay. Mga Ang importante, naingkanto man yan o hindi, ang importante ora mismong ang matulungan. tulong ng Ako Bicol, partner, ay palaging handa. Sapagkat ang Ako Bicol ay katulong na. Kakampi pa. Sa mga may Yan. problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.